Hello guys, so what we have in here, we got the Cooler Master T20 CPU aftermarket cooler. Unbox natin. I bought it in Lazada, tapos mukhang ang nag-repack is si Hook. Wasak-wasak. Hindi naman wasak, Cupid. Sealed naman. And then ko-compare natin siya sa stock cooler ng Intel. Wala tayong stock cooler ng AMD, ng Ryzen. Pero itong binili kong Cooler Master pang Intel to. So manual na hindi natin maintindihan. Naka-Mandarin. Pero good thing meron siyang instruction kung paano i-install. So yung instruction nito, yung installation nito, makikita na lang natin to sa PC building. Unbox lang muna natin. Okay, so yan ang itsura niya. Stick. Okay. Aluminum to, tapos copper, heatsink para mas madali matransfer yung init pataas. Oh, nasira ako. Tapos we have here the mounting mount. Ito yung ilalagay mo sa motherboard, tapos pang lock, then may kasamang thermal compound. Itong thermal compound, ito yung parang liquid paste na ilalagay dito, and then yun yung pangpapalaman mo sa processor, sa CPU, para yung init mas madali maisasalin o malilipat dito, and then tataas dito, and then boblow ng fan, tapos dito lalabas yung mainit, cool air, tapos dito yung hot air. Wala na. Yung itsura nito pag nilagay, halimbawa ito yung motherboard, mapapansin nyo, ito kunyari yung motherboard, tapos naka-place siya ng ganyan. So ganito, ganyan siya. Unlike dito sa stock cooler, bubuksan natin dito. So ito yung stock cooler ng Intel. Wala siyang copper heat pipes. Aluminum lang, parang ganito. So ang lagay niya sa motherboard is paganyan. And then ito, ganito. Or pwede din siyang nakaganito. Pero mas maganda yung nakaganito. Okay. So pag nakasabit na yung motherboard sa case, nakaganyan sila. Okay. Dito papasok ang hangin, dito lalabas sa likod. And sa pantalang ito, dito papasok yung hangin, dito lalabas sa gilid. Kinagandahan lang ng ganito, mas mabilis matatransfer yung init
na na-generate ng processor. Tapos, so yun, hindi madaling mag-iinit, hindi siya mag-throttle agad, lalo na kapag mainit ang panahon. Itong itsura niya. Ang fan nito is 80 ata, 80mm or 90. So ito ang nakadikit sa motherboard. 3 pin para pa-control. Ito yung bracket. So, color black. Pero may ilaw to eh. LED, red. Madatis natin to kapag kinabitan natin sa motherboard. So, yun lang naman. Susunod ulit para malapit na tayo makabuo. Ilang parts na lang hinihintay natin. Bye! Nakalimutan ko. And kapag for online schooling naman yung build yung PC, you don't need this. Hindi nyo kailangan to. Ano lang naman to eh, pampabawas ng heat dun sa processor. Although malaking bagay yun kapag gaming ka or heavy application yung ginagamit mong apps. Pero kung online schooling, browsing, hindi mo naman kailangan to. Dagdag gastos lang to sa inyo. Yung stock cooler, okay na yun. It will do. So, yun lang naman. Susunod na lang ulit.